guys, thank you very much sa aking anak. Laging may pa-healthy drinks sa akin. Thank you so much anak sa pa-healthy drinks lagi kay mami. I love you na, mama. Yan, inumin natin to kasi nag-walking tayo. Binabaon ko to pag nag-walking ako. Dahil napaka-healthy nito. Pag yung pagsan ka, pagod ka, tapos healthy drinks. Ang sarap. Ang sarap nito guys. So, try mo. Sobrang sarap. Morning mga ka-walking. Ayan, time check tayo. Time check, it's 3:30 a.m. Ayan, dito na naman ako sa favorite place ko, ang 7-Eleven, at nakaikot na ako. Kaya tambay muna tayo dito sa 7-Eleven para magpahinga. Ayan, bago tayo tumambay at bago tayo magkwentuhan, please follow, like, and subscribe. At paki-subscribe na rin po ang aking Team Waraynon channel. Ang YouTube kong Team Waraynon channel, paki-subscribe na rin po. Buloy. Ayan, good morning mga ka-walking dahil napagod ako. Ayan, meron na naman tayong baon ditong drinks. Ayan, nakita nyo naman, nalaglag yung nalaglag yung tissue ko. Ang lakas ng hangin guys. Nakita nyo madilim pa, di ba? Yung background ko ang dilim pa. Ang hangin ngayon na para bang kahapon ng umaga nakalimutan ko kwento sa inyo guys. Maulan. Hindi naman maulan, alam mo maambon. Yung matariti. Tariti na matagal. Naku po, nabasa ang kalsada. So sa church ako nagtambay dahil hindi ako dahil nasa loob ako ng church. Ayun, kahapon after mag-church, diba, bumili ako ng suman. Ayan guys, ito nga. Meron na naman tayong ganito. Meron na naman tayong pamisyo. Ayan. Meron naman tayong pamisyo. Ayan. Ano siya? Ang flavor naman niya is lemon tea. Lemon gray tea. Ayan. Inumin natin to kasi pagod, pawis. Ang sarap, diba? Hindi ko alam, yung anak ko, binibilhan ako ng ganito araw-araw na drinks kasi parang feeling niya nakaka-healthy sa akin. Habang nag-walking ako, meron akong inumin. So, thank you sa anak ko at meron akong iniinom tuwing mag-walking ako. Yan. Guys, tikman natin itong bagong flavor. Ay, sarap din. Harap. Sarap guys. Ayan, sarap nitong flavor na to. Sarap niya. Healthy kasi talagang yung drinks na meron honey, may lemon, talagang healthy talaga yung kaya. Ayan guys. Sarap. Mahangin ngayon dito. Sobrang hangin. Napakahangin dito. Ayan. Ayan guys. Sarap. Yung mga malapit dito sa area natin, ng mga followers natin, try nyo rin itong drinks na to. Healthy drinks talaga siya. Ano nga yung puso na yung pa-healthyhan ng drinks. And guys, thank you for watching. Have a nice Friday. Have a nice Saturday. Happy weekend everyone. Bye. Ayan guys. Ikot na tayo. Ayan. Ikot na tayo. Dito na ako sa may Monte Carlo. Ayan. Ikot pa tayo. Ikot pa tayo na isang beses. Ayan guys. For watching. Bye. Good morning. Have a nice weekend. Bye. I love you all. Mwah, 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 mwah.